Guilty ang hatol ng mayorya ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga kay San Simon Mayor JP Punsalan para sa kasong dishonesty, grave misconduct in office, dereliction of duty and grave abuse of authority. Tanging si Board Member Rolando Balingit lamang ang nag-abstain sa SP Resolution number 6786 na nakuha ng CLTV News Team. Ang parusa, 6 na buwan na suspension na walang sweldo. Guilty rin ang hatol kina San Simon Municipal Councilor Ramanuel Dading Santos, Mark Macapagal, Irene Dagdag, Randel Bondok at Archibald Basilio. Pinatawan naman sila ng 3 buwang suspension penalty na walang sweldo. Ito'y buhat pa rin sa di umano'y maanumalyang pagbili ng lokal na pamahalaan sa isang bahagi ng lupa na malapit sa munisipyo. Sa resolusyon na inilabas nitong May 24, 2021 at base sa kumpirmasyon ni Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga Director Mirvi Fabia, discretion ng Office of the Governor kung kaagad na isisilbi ang penalty na 6 na buwan kay Punsalan. Yan ay kopya pa lang, yung resolution, pino-forward pa lang po nila yan sa Office ni Governor for the implementation of the Office of the Governor. So wala pa pong implementation. May kopya na umano ang DILG Pampanga sa SP resolution na ito na subject for motion for reconsideration. Dapat sana makapag-MR na sana siya before ng implementation kasi alam ko napadala na sa kanya yung yung copy ng resolution. So he is entitled to file his appeal to the Office of the President. Sakaling ipaimplementa ni Governor Dennis Delta Pineda ang resolusyon ng SP, ay saka umano tatayo bilang acting mayor si Vice Mayor Leonora Wong. Kinumpirma naman ni Provincial Administrator Attorney Charlie Chua na may kopya na sila ng SP resolution. Ngunit may pagkakataon pa umano ang alkalde na magpasa ito ng motion for reconsideration. Samantala, sa panig ng hinatulang alkalde na si Punsalan, hindi na umano siya nagulat sa pasya ng SP. At sa kopya ng resolusyon na binigay sa kanya, puna ng alkalde, hindi na nagamit ang terminong graft and corruption sa kopya ng resolusyon. Patunay na hindi umano matibay ang ebidensya, nananamantala ito sa kanyang posisyon. Buwelta ni Mayor na pagkakaisahan umano siya. Siyempre, kaya nga kakit ko, imagine only one board member abstain for balingit mo yung emiktir mo. But all of them signed for my suspension, my penalties. At akit mo naman itong decision, grave misconduct, dishonesty, and abuse of authority, according to the decision. But there is no graft and corruption. Giit ni Mayor Punsalan na isilbi na ang 2 buwan kaya 4 na buwan na lamang umano sakali ang kailangang ipataw sa kanyang penalty. And of course, under the 7160, nag-serve na akong 2 months, dapat 4 months na mo. Paniwala ng alkalde ang nangyayari sa kanyang prosecution ay hindi hatol ng taong bayan. Kaya hamon niya sa mga promotor ng kaso na pilit umano siyang binabagsak sa pwesto ay ang eleksyon 2022 na muling magpapasya ang mga Simonyan. Makikita nyo yung sa mga susunod na araw. At ako po ay naniniwala, meron pong Diyos na nahatol sa amin. Darating po ang 22 election, no? Makikita po natin kung tayo po ba ay mananatili pa sa pwesto o tayo po ay hindi na, no? Paolo G. Santos, CLTV News.